patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Ito ang Mornings with GMA Regional TV. Masantos siya kabuasan na imbaga bigat. Maya paabak mga kapuso. Good morning, North Central Luzon. Mga kapuso, galaw-galaw at salubungin natin ang umaga ng may ngiti at puno ng pag-asa. Kami ang katropa niyo na makakakwentuhan tuwing umaga. Pag-usapan natin at himayin ang mga mahahalagang lokal na balita. Talaga namang kinabiliban ng marami ang kabutihang loob ng isang pulis mula Asinggan, Pangasinan matapos itong magbalik ng bag na naglalaman ng mahigit 3 milyong piso na halaga ng pera, alahas at ATM card. Abangan mamaya mga kapuso dahil makakasama natin si Police Corporal Marold Cabrera. Kamustahin din natin this morning si Miss Chink Soriano, isang cosplayer mula sa La Union. Dahil sa kinakaharap na pandemya, paano kaya nila maitutuloy ang nakahiligang gawin? At sa Best Talk, haharanahin at pakikiligin naman tayo ni kapuso heartthrob, Brent Valdez! Tuloy-tuloy ang good vibes this morning. Heto na ang ating Dance Challenge! Nais nyo bang maitampok ang inyong Mornings Dance Challenge? Ipadala na ang inyong Dance Challenge video sa Mornings with GMA Regional TV official fan page. Mga kapuso, tuwing umaga, tuloy-tuloy ang good vibes and good deeds dito sa Mornings with GMA Regional TV. Naging laman ng social media ang kabutihang loob ng isang pulis mula Asinggan, Pangasinan. Isinauli niya ang bag na naglalaman ng mahigit 3 milyong pisong halaga ng pera, alahas at ATM card. Kaya this morning, he is gracing us his presence! Mga kapuso, ang Good Samaritan na pulis na si Police Corporal Marold Cabrera. Good morning, Sir Marold! Welcome po sa Mornings with GMA Regional TV. Magandang umaga po, ma'am. At sa mga nanonood po sa atin, magandang umaga po sa ating lahat. Kamusta po ngayon at maging ang inyong pamilya, Sir Marold? Mabuti naman po, ma'am. Tulad po ng dati po, masaya po. Kamusta po ang kapulisan ngayong may pandemya? Ano-ano po yung mga aksyong ginagawa natin para masunod ang mga health protocols sa mga pamayanan? Marami po tayong sinasagawang aktibidad ngayon, ma'am, lalo na po nalalapit po ang undas. Kami po ay nadideploy rin po sa cemetery bukod po sa mga quarantine checkpoint po natin. Ay nadeploy din po tayo sa mga cemetery po natin. Tayo po ay nagbabantay po doon. So, bali 24 hours po kaming nagbabantay. Yung pahinga po namin ay nabibigyan po lamang po kami ng pribilehiyo magpalit ng damit sa bahay. So, ganun po, ma'am. Maayos naman po lahat dito po sa aming lugar. At ito nga po, sir. Hinahangaan ng ilang kapuso ang katapatan nyo matapos nyong isauli ang napulot nyong bag na naglalaman ng pera, alahas at ATM cards. Pwede nyo po ba kaming kwentuhan tungkol dito? Yes, ma'am. Yung nangyari nga po, ma'am, hindi ko inaasahan na ako po yung nakapulot ng bag. Sorry, ma'am.
Nangyari po yun noong September 18 pa po, ma'am. Noong kasabay ko po silang kumakain sa isang restaurant, ma'am. At aksidente pong naiwan nung ginang yung kanyang bag. At ako lamang po yung pinakamalapit sa kanilang upuan, ma'am. So ako na lang po yung nag-secure nung bag. Then ako lang din naman po yung nakakita doon. So naibalik naman po natin yung bag sa may-ari, ma'am. Nung makita niyo po ang bag, ano po yung unang pumasok sa inyong isipan? Ang unang pumasok sa aking isipan, ma'am, ay baka ho, nakaligtan lang po nila pero babalikan naman po nila agad. So hindi ko na po muna kinuha yung bag, ma'am, dahil yung mga may-ari ho, ma'am, yung babae ho, yung mga kasama niya, ay nandoon lamang po sa harapan ng restaurant, ma'am. Inaasahan ko naman na babalikan pa nila yon, baka sakaling nakalimutan lang po nila. Pero ang nangyari po, ma'am, ay umalis na ho sila, sumakay ho sila ng kanilang sasakyan. So alam ko ho, ma'am, na naiwan na talaga ho nila yung bag. So yun na po yung time na kinuha ko po yung bag. Sinabi ko ho muna siya sa akin, ma'am, baka ho sakaling bumalik nga ho yung may-ari. And then nung hindi na ho talaga sila bumalik, ma'am, SOP po yun bilang isang pulis, ma'am, na i-check ko ho kung ano pong laman ng bag. So nung binuksan ko ho yung bag, pasimple ko pong binuksan, unang-una ko pong nakita, ma'am, yung cash na 200,000, ma'am. Dalawang bundle ko siya, tagwa 100,000, na meron hong tatak ng UTPB. So nung nakita ko po yun, ma'am, sinara ko ho yung bag. Dinala ko na lang ho siya, pasimple ko po siyang inilabas ng restaurant. Dinala ko na lang po siya sa loob ng aking sasakyan. Tsaka doon ko na lang po binuksan yung bag. Doon ko na lang po tinitingnan yung mga pagkakakilanlan. Nakita ko rin po doon yung mga alahas, ma'am, IDs, and passbook nung may-ari, ma'am. At nang maibalik po ninyo ang bag, inaasahan niyo po ba na mabibigyan kayo ng ganitong pagkilala ngayon? At naipalabas nga ito sa GMA Regional TV Balitang Amyanan at nag-viral pa kayo sa mga social media. Actually, ma'am, hindi ko na ho inaasahan yun, ma'am, kasi nga po, wala pong nangyaring report. Hindi ho nabigyan ng report, hindi ko po nagawan siya ng report, hindi ko na ho siya naipunta ng police station ng Rosales, pagkat ang ginawa ko na lang ho ay hinapol ko na lang ho yung may-ari, sinundan ko na lang ho yung direction ho nila, dahil iniisip na lang ho natin na mapapansin ho nila na naiwan ho nila yung bag nila, at iniisip ko na lang ho na ihihinto ho nila yung sasakyan nila, at doon ko na lang ho sila maabutan. So ang nangyari po, mabilisan lang ho yung pangyayari, ma'am, nung isinunod ko ho yung sasakyan ko sa sasakyan ho nila, pagkababa ko po, dala ko na ho yung bag. Ang bumaba ho na kumuha ng bag ay yung driver na lang ho nila, ma'am. So nung naiabot ko yung bag, update ko lamang po yung nasabi ko, ma'am, yung last name ko lang po, Sergeant Cabrera ho, yung aking pong nasabi. So hindi ko na ho inaasahan na ma-acknowledge pa yun, ma'am, dahil hindi naman ho kami nagkaroon ng picture taking man lang or nai-report man lang yung pagkakaiwan po nila ng kanilang gamit. Hindi lang po kayo hinahangaan sa inyong katapatan, maging sa inyong kabutihan. Mayroon po ba kayong, ito na, love life? Opo, ma'am, opo. Wow, pag-ibig! Meron po akong... Opo, ma'am. May tatlo na po akong anak, ma'am. Ay nako, maraming nalungkot! Pero po, okay lang yan. Mensahe niyo po sa ating mga taga-subaybay at paalala na maging honest and good-hearted po all the time. Mensahe ko lang po sa mga kapwa ko pulis, maging sa mga hindi ho pulis, maging sa atin pong lahat, na yun naman po yung pinaka-normal, pinaka-basic po na utos sa atin ng ating Panginoon, yung gumawa lang po ng kabutihan. Pagkat wala pong nalulugi sa paggawa ng mabuti. Kung hindi man tayo pinagpapala, sa tingin nyo hindi kayo pinagpapala sa pagiging matapat ninyo, eh darating po yung time na matatanggap nyo po yung pagpapala na hindi po magmumula sa tao, na maaaring na siguradong magmumula sa ating Diyos. Maraming salamat, Police Corporal Marold Cabrera, naway maging inspirasyon kayo sa mga kapwa nyo pulis at sa mga taga-subaybay natin. Ito ang Mornings with GMA Regional TV. Ito ang Mornings with GMA Regional TV.
Puso, it's another exciting episode dito sa Biz Talk. Let's get to know more about one of GMA's most prized talents, ang Kapuso heartthrob, Brent Valdez! And gone. No, you can't just let go, cause it's a part of you that will make you strong. Embrace your flaws. And I'm not gonna fight back what I've become. Yeah, I've got bruises where I came from, but I wouldn't change if I could restart. I ain't gonna hide these beautiful scars. I've been going way too hard on myself, cause that is the reason that I'm feeling like hell. But I wouldn't change if I could restart. I ain't gonna hide these beautiful scars. Galing, yes! Galing, good morning, Brent, and welcome sa Mornings with GMA Regional TV. Good morning, Aya, and good morning, GMA Regional TV. Good morning po sa inyo. Bukod sa pagkanta, what do you like doing in your spare time? Bukod sa pagkanta, I also do vlogging. Nag-post din ako sa aking social media accounts, mga stuffs and all. How do you balance your work and your private life? Yan. So, I balance my work and private life. Pagdating ko dito sa bahay, usually ako na lang naman and also with my family. So, pagdating talaga sa work, kailangan na may oras talaga for work. May certain hours na dapat mag-spend ako ng time ko sa social media, sa aking YouTube content, sa aking paggawa ng content sa other social media accounts. Pero pagkatapos naman nun, afternoon, ano na, family time na ulit, me time na ulit. Paano ka nagsimula sa showbiz industry? I started when I was 17 years old and sumali po ako ng mga reality shows such as dito sa GMA Network, ang To The Top. This is a boy band reality singing search. So after noon, nagtuloy-tuloy na up to this very moment. Kapuso pa rin po tayo. Thank you, Lord. Brent, what is an interesting fact about you that very few people know? Pwede mo bang i-share sa amin ito? Aside from vlogging, aside from singing, aside from content creations, mahilig din po ako sumali sa mga campus journalism. Into journalism din po ako, especially yung photography in English. Yun po talaga, photojournalism in English. Dun po yung hilig ko, bata pa lang ako, sumasali po ako sa mga campus journalism sa school namin hanggang sa gumraduate po. Nako, bukod dyan, Brent, eh may nalaman pa kami about you. During the enhanced community quarantine brought by COVID-19 pandemic, isa ka sa mga celebrities na nag-abot ng tulong sa mga affected nito. In fact, you were able to raise funds amounting 102,000 pesos to help street dwellers and the homeless in Manila with the help of your friends. Gaano ka fulfilling sa pakiramdam ang ginawa mong ito, Brent? Alam mo, when the pandemic started, marami sa atin nagkaroon talaga tayo ng anxiety, nag-overthink tayo about what's the future is gonna bring. So, isa yun sa mga naging self-reflection ko na why not gawin ko naman yung part ko as an artist na tumulong dito sa mga kapwa natin na naapektuhan itong pandemic. So, I gathered my friends. We were able to come up with 102,000 pesos from all our friends and yung mga sumusuporta po. Maraming salamat. And naibigay namin to sa non-government organization sa Manila. Nako, Brent, miss na miss ka na nga daw ng mga kapuso natin dito sa North Central Luzon. Ano mga dapat nilang abangan sa'yo at ano ang message mo sa kanila? Ayan mga kapuso natin sa Dagupan, ayan, abangan niyo po ulit ang pagbabalik ng anak ni Waray versus anak ni Biday. Ayan po, marami pong mga makapagbagbag damdamin ng mga eksena na i-offer po namin sa inyo. Kaya panoorin niyo po ang anak ni Waray versus anak ni Biday pagkatapos ng 24 oras. And also sa aking mga vlogs during the off-cam taping, ito po, gumawa po ako ng off-cam series sa aking YouTube channel. Pwede niyo po yung i-visit by typing Brent Valdez sa inyong YouTube screen. Maraming salamat! Thank you for your time, Brent, and have a great day! Mga kapuso, nakasama natin si Kapuso heartthrob, Brent Valdez. Magbabalik ang Mornings with GMA Regional TV. Ito ang Mornings with GMA Regional TV. Ito ang Mornings with GMA Regional TV.
just a couple of years back, nakahiligan ng mga Pinoy ang pagko-cosplay o ang pagdadamit na tulad sa mga karakter sa mga pelikula, libro o mga sikat na video games, maging mga anime, lalo na ang mga Japanese anime at manga. We're privileged this morning cause just like Alodia, we have one of the region's great cosplayer, mga kapuso. Joining us today is Miss Venus Chinx. Name bagabigat, Miss Venus, and welcome to Mornings with GMA Regional TV. Morning po. Kamusta ka, and what keeps your time worthwhile during pandemic? Okay na naman po ako. Ngayon po walang event. Nagsiselfit po ako ng mga products online na bibake po. Can you just give us a short narrative kung paano nagsimula at nakahiligan mo ang pagko-cosplay? I first heard and found out about cosplay when I was in second year high school. I think that was way back 2009 or 2010 pa. Before po kasi wala pang available costumes for cosplay, ganyan. So, ano lang muna yun, wig-wig lang, dress up. But my first cosplay event na inattendan was way back 2013. Doon po, sa event yon sa San Fernando, La Union. Doon ko din po nakilala yung La Union Cosplay Organization, the cosplay organization that I am in right now. Just curious, like with the costumes that you wear, it must have cost you your savings. Let's talk about digits. Nasa naglalaro sa magkakanong range ang nailalaan mo sa mga costumes mo, for instance, Venus? Okay. Iba-iba po eh. Depends on what type of cosplay that you're going for. Kasi meron po tayo mga cosplay costumes na cloth-based, which is yung mga tela-tela lang siya, walang ganong armor and all that. Napag-usapan namin yan before ng mga kasamahan kong cosplayer. We meet somewhere around, rough estimation lang, around siguro pag cloth-based, maglalaro yan from 2,500 to 5,000 up, depende po sa materials na gagamitin. And for armor, medyo mas pricey po yun. Siguro nasa 7,000, iba po abot pa yun hanggang 100,000. You have found happiness in this craft. How's the response of your family, most especially your parents? Do they get to support you with your cosplaying? Well, when it comes to my family naman po, most especially my parents, wala naman po ako masabi kasi all out po yung support nila. They're super supportive of what I do. Kaya po, mas lumalakas po yung loob ko na gawin itong ginagawa ko. Have you found new close friends sa pagko-cosplay? At saan na nga ba ang pinakamalayo narating ni Venus Chinx in your stints? Yes po, farthest that I've ever been cosplaying, Manila pa lang naman po, and meron po ang mga friends na hanggang ngayon, friends ko pa rin. Actually, in every cosplay event na pinupuntahan ko, basta cosplay related, may iba't ibang tao po ako nakikilala, and some of them are still part of my circle up to this day po. At dahil nga may pandemya, nabawasan ang mga events nyo. How are you dealing with the situation, and do you have activities related to cosplay pa rin hanggang ngayon? By this time, alam ko marami ang ganap, pero dahil sa pandemic, kamusta kayo ngayong taon na ito? At first po, talagang it's very heartbreaking on our end nung nagka-pandemic. Kasi we were actually preparing to organize some cosplay events around province. Yung mga naka-ready po kami proposals, tapos iba po nakapasa na, nag-ready po kami for events na ganyan, nakapag-meeting na po. Tapos suddenly, biglang pandemic pala. Hindi pala pwedeng mag-social gatherings na and all that. So talagang malungkot siya nung una. Pero wala naman po kaming magagawa. Yung iba po, I think meron mga gumagawa na parang online cosplay, convention, may mga gumagawa po na ganyan. Tapos we can still do shoots naman po at home. Ano ang mensahe mo sa mga kapuso natin, lalo na sa mga mahihilig sa cosplay? Just keep on doing what you are doing, lalo na kung mahal mo yung ginagawa mo at masaya ka sa ginagawa mo. Never let anyone stop you from doing what you like to do, as long as you're happy with it. And tiwala lang, pag natapos tong pandemic, babalik din ulit
plan of how to stay in the city. Thank you, Venus! Mga kapuso, sana ay na-inspire kayo sa mga kwentong ibinahagi ni cosplayer Chink Soriano. Just do what you love, lalo na kung ito ang paraan kung paano nyo ma-express ang inyong sarili. Nakapulutan din natin ang aralang kabutihan ng pinamalas ni Police Corporal Marold Cabrera. Patuloy sana tayong gumawa ng mabuti sa ating kapwa nang walang hinihintay na kapalit. At sa Best Talk naman, pinakilig tayo ni Kapuso Heartthrob Brent Valdez at ibinahagi rin niya ang hashtag SpreadKindness Aknya kung saan nagpaabot siya ng tulong sa mga apektado ng COVID-19 pandemic. Mga kapuso, pagandahin pa natin ang umaga. It's now time for hashtag Morning Feels! Spread love everywhere you go. Let no one ever come to you without living happier. By Mother Teresa. Hashtag Morning Feels! Maraming salamat mga kapuso sa inyong pagpapatuloy sa amin sa inyong mga bahay. At welcome kayo lagi dito sa Mornings with GMA Regional TV. Maaaring mapanood ang ating episode sa pamamagitan ng pagbisita sa www.gmaregionaltv.com at mag-subscribe sa official YouTube channel ng GMA Regional TV. Mga kapuso, every day is a new beginning and every morning is a blessing! Mga kapuso, samahan kami mula Lunes hanggang Biyernes dito lang sa Mornings with GMA Regional TV. Ako po si Ara Hanesh. Buong puso para sa Pilipino. Ingat lagi mga kapuso! Bye!